Halos 3 milyong pisong halaga ng iligal na droga nasamsam sa Ilocos Region sa unang linggo ng 2026. Para sa detalye makakasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Halos 3 milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasamsam sa Ilocos Region sa loob ng unang linggo ng 2026. Batay sa tala ng Police Regional Office 1, mula Enero 1 hanggang 7, umabot sa 2,966,065 pesos ang kabuang halaga ng mga iligal na droga na nakumpiska sa magkakahiwalay na illegal drug operations sa rehiyon. Sa nasabing petsa, 37 operasyon ang naisagawa na nagresulta sa pagkakaaresto ng 45 individual na hinihinalang sangkot sa iligal na droga. Kabilang sa mga nasamsam ang 435 grams ng hinihinalang shabu at 29 grams ng tuyong dahon ng marijuana na nakuha sa iba't ibang lalawigan sa Ilocos Region. Patuloy ang pagsasagawa ng mga operasyon laban sa iligal na droga bilang bahagi ng pagpapatupad ng umiiral na batas at mga hakbang sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa Tak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.